Kumusta po kayo mga ginigiliw kong tagapakinig? Muli po ay narito tayo para sa isa na namang kwento ng kababalagan. At tulad po ng dati ay hangad ko pong lagi na sana'y abutan po kayo ng pagtatanghal na ito na nasa mabuti pong kalagayan, ligtas sa anumang uri ng kapamakan at karamdaman. Narito na po, Sir Baby, yung pagpapatuloy nung aking kwento tungkol sa magkaibigang Dado at Tino. Naiwan nga si Dado doon sa nayon pagkat dinala yung kaibigan niyang si Tino sa manggagamot nung matandang lalaki. At habang kumakain sila nung babae ay nagulat siya sa kanyang nasumpungan sa kinakain. Dahil nakakita siya ng kuko ng tao na nakahalo doon, nagtayo ang lahat ng balahibo niya sa katawan. Pero mabilis niyang pinakalma ang sarili at sinikap na wag iyong ipalata sa babae. Hindi na niya talaga nagugustuhan ang mga nangyayari. Bigla siyang napalingon nang marinig niyang nagtanong yung babae patungkol sa pagkain. Sinabi niyang masarap at kanyang nagustuhan. At nabigla nga yata ang kanyang tiyan kung kaya nabusog daw siya kagad. Sinabi niya iyon pagkat ayaw na niya talagang sumubo pa noon. At ang totoo ay gusto na niyang masuka. Ngunit pilit lang niyang pinipigilan ang sarili. Matapos iyon ay nagtungo siyang muli sa harap ng bintana at matyagang hinintay ang pagdating nila Tino. Ngunit magdadapit-hapon na ay wala pa rin ang mga ito. Hanggang sa magtakip silim na ay hindi pa rin sila dumating. At ilang sandali na lang ay nagsimula ng kumalat ang dilim. Naroon pa rin siya sa may bintana. Nakita rin ni Dado na unti-unti nang nagkakaroon ng mga tao sa labas. Ngunit ang ikinabahala niya ay yung paraan ng kanilang mga pagkilos. Alam niya sa kanyang sarili na mayroon talagang kakaiba sa kanila. Habang tinititigan niya sila, ay napapansin niya parang mayroon talagang mali. Pagkat hindi pang karaniwan ang kanilang ikinikilos at hindi akma ang galaw ng kanilang mga katawan. Idagdag pa na halos lahat sila ay nakatingala habang patuloy na nagpapalakad-lakad. At nang lumabas na ang buwan, ay biglang lumuhod ang mga ito. At tila ba manghang-mangha sa kanilang nakita. Biglang naputol ang ginagawang pagmamasid ni Dado doon sa mga taong nasa labas. Nangyayain na siya ng babae na kumain. Napalingon siya sa kanya at hindi kaagad nakapagsalita. Muling inulit ng babae yung kanyang pagyayaya kay Dado na kumain. Doon pa lang parang nanumbalik sa kanyang sarili si Dado at sinabing hindi pa siya nagugutom. At kung maaari ay mauna na lamang ito. Nang ibalik ni Dado ang kanyang pansin sa mga taong naroon sa labas, ay nakita niyang pinagmamasdan ng mga ito yung buwan at patuloy pa rin mga nakatingala. Hanggang sa makita niyang iniaangat na ng mga ito ang kanilang mga kamay na tila ba pinupuri nila ang buwan. Naguluhang bigla si Dado
at hindi niya maintindihan kung ano ba talaga ang nangyayari sa mga tao roon. Maya-maya ay biglang nagulat si Dado at naagaw ang kanyang atensyon mula sa mga taong nakaluhod sa labas. Nang sunod-sunod at malalakas na katok ang kanyang narinig sa pinto, bigla siyang napalipat ng inuupuan at animoy tambol ang kanyang dibdib dahil sa lakas ng pagkalabog nito. Mabilis na lumapit ang babae sa pinto at agad iyong binuksan. Bumungad sa kanila ang matanda at nag-iisa lang ito. Kung kaya, mabilis na napatayo si Dado at agad na tinanong ito kung nasaan na ang kanyang kaibigang si Tino. Mabilis namang sumagot ang matanda at sinabing ipinaiwan ng manggagamot ang kanyang kaibigan para sa mabilis na paggaling nito. Dahil hindi umano maaaring mapwersa ang kanyang paang napinsala. Hanggang kailan siya mananatili doon? Muling tanong ni Dado. Hindi ko alam, sabi naman ng matanda. Basta ang mahalaga raw ay gumaling ang kanyang kaibigan. Nabahala na si Dado pagkat hindi sila maaaring magtagal doon dahil siguradong nag-aalala na ang kanilang mga mahal sa buhay. Magsasalita pa sanang muli si Dado pero sinenyasan na siya ng matanda. Dumiretso ito sa hapagkainan at hinainan na ng babae. Tumayo na si Dado at tinungo ang silid kung saan sila natutulog. Nahiga siya at napaisip ng malalim. Gusto na niyang lisanin ang lugar. Pero paano ang kanyang kaibigang si Tino? Gulong-gulo na ang isip niya. Idagdag pa yung mga kakaibang napapansin niya sa mga taong naroon. At yung kanilang mga pagkain na sa palagay niya ay hindi lamang basta karne ng hayop. Kinikilabutan talaga siya sa tuwing maaalala niya ang mga iyon. Kaya kung hindi lamang niya inaalaala ang kaibigan, ay gagawa na talaga siya ng paraan para makaalis sa lugar na iyon. Ipinikit niya munang sandali ang kanyang mga mata. Nais niyang ipahinga kahit sandali ang kanyang sarili mula sa pag-iisip ng mga alalahaning iyon. Nang biglang naramdaman niya ang bigat ng may dumagan sa kanya at nang magmulat siya ng mga mata ay nagulat si Dado nang makita yung magandang babae na nakapatong sa kanya. Hinawakan nito ang magkabila niyang pisngi at agad siyang hinalikan. Napakariin ng halik na iyon kung kaya napayakap siya ng mahigpit sa babae at gumanti na rin. Nang biglang may naramdaman siyang umupo sa kanyang tabi at napausod siya sa kanyang higaan. Pagtingin niya ay nakita niya yung matandang lalaki. Sinabi ng matandang lalaki kay Dado na mukhang maganda yata ang kanyang napanaginipan. Hindi nakaimik si Dado. Nanatili lang siyang tahimik. Pagkat nakakahiya kapag nalaman ng matanda na may pagnanasa siya sa manugang nito. Pero nagtaka si Dado nang muli magsalita yung matanda. Na tila ba nababasa nito ang laman ng kanyang isipan. Sinabi ng matanda sa kanya na wala namang masama tungkol sa kanyang nararamdaman para sa manugang nito. Natural lang umano
sa isang lalaki na katulad ni Dado ang humangat magkagusto sa isang babaeng maganda tulad ng kanyang manugang. At hindi naman daw siya tututol. Kaya biglang napatingin si Dado sa matanda. Hindi niya inaasahang sasabihin niya iyon. Sabi pa nito, walang masama pagkat balo naman na ang kanyang manugang. Ang hindi raw niya papayagan ay kung nais lamang niyang tikman ang kanyang manugang at pagkatapos ay iiwan. Kung gusto niya raw ay doon na siya manirahan kasama nila. Tuluyan ang natulala si Dado pagkat mahal niya rin ang kanyang asawa at anak. Ngunit matindi rin ang kanyang pagnanasa sa magandang babae. Bago siya iwan ng matanda, ay sinabi nitong pag-isipan niyang mabuti at lumabas na ito ng silid. Buong magdamag na hindi nakatulog si Dado pagkat paulit-ulit na bumabalik sa kanyang isipan yung mga sinabi ng matanda. Pero mayroon pang isang bagay na gumulo sa kanya at iyon ay yung pagtitipon ng mga tao sa labas. Nakita niyang nakabilog ang mga ito na nakaluhod at pare-parehong nakatingala sa langit habang nasa kalagitnaan nila yung matanda. Nakita niya sila sa pamamagitan ng siwang na naroon sa silid. May isinasagawa silang ritual at may iniangat na malaking bahagi ng karne ang matanda at tila ba ipinagpapasalamat sa buwan na para bang iyon ang nagkaloob noon sa kanila. At matapos iyon ay ipinagsak ng matanda sa kanyang paanan at magkakasabay nilang pinagsaluhan para silang mga mababangis na hayop na wika ni Dado sa kanyang sarili. Kung kaya nagpasya na siya na hindi niya ipagpapalit ang kanyang pamilya sa babaeng iyon at kailangan na niyang makaalis doon sa nayon. At isasagawa niya iyon sa kinabukasan. Umusal siya at humingi din ng tawad kay Tino pagkat hindi na niya ito magagawa pang hintayin dahil nanganganib na rin ang buhay niya. Kailangan pa siya ng kanyang pamilya. Pero bago pa tuluyang sumilip ang araw ay may nangyari na hindi niya talaga sukat akalain. Nabigla na lamang si Dado nang maramdaman niyang mayroong humaplos sa kanyang muka at dibdib. Nakapikit lang siya noong mga sandaling iyon pero hindi natutulog at nagulat siya nang makita yung magandang babae. Sa pagkakataong iyon ay alam na alam niya sa kanyang sarili na hindi iyon isang panaginip lang o pantasya. Totoong nangyayari iyon at naramdaman niya ang biglaang pagbilis ng pagtibok ng kanyang puso at hindi na niya nagawa pang paglabanan niyon, lalo na nang dumampi na sa kanyang mga labi ang manipis at malambot na labi ng babae. Hindi na siya nananaginip lang. Animoy nasa alapaap si Dado noong mga sandaling iyon dahil sa matinding sarap na kanyang nararamdaman. Nagyakap sila ng maigpit habang mariing naghahalikan. Maya-maya pa ay naging malikot na ang kanilang mga kamay. At nangyari na nga ang isang bagay na hindi dapat naganap. Naging isa sila noong mga sandaling iyon. At kasabay ng kanyang matinding pagnanasa
ay ang punla na inilagay niya sa sinapupunan ng babae. At nagulat si Dado nang bigla itong tumigil at tumawa ng ubod lakas. Sa wakas ay mayroon na umanong mangunguna sa kanilang lahi kapalit ng nasira niyang asawa. At may pagkasarkastiko pa itong nagpasalamat kay Dado. Napapaligwas ng tuluyan si Dado at napaatras nang makita niya ang totoong anyo ng babae. Aswang, sigaw ni Dado. Sabay agad na tinungo ang bintana at agad na tumalon doon. Narinig niyang sumigaw ng malakas ang babae at ipinapahabol siya. Ubod-ubad na nagtatakbo si Dado. Hindi niya alam kung saan siya susuot, pero wala siyang pakialam. Bahala na, naisip niya. Ang mahalaga ay makalayo siya mula doon sa nayon. Kaya ibinuhos niyang lahat ng natitirang lakas sa pagtakbo. Hindi siya tumigil. Hindi siya maaaring huminto pagkat nangangahulugan iyon ng kanyang kamatayan. Yun na ang natitira niyang pag-asa. Kung kaya, hindi niya iyon dapat na sayangin. Tumakbo siya ng tumakbo at walang humpay. Hanggat kaya niya ay hindi talaga siya huminto. Hindi niya alintana yung mga nakahambalang sa kanyang dinaraanan. Nagkasugat-sugat na siya dahil sa mga sanga at halaman, pero nagpatuloy pa rin siya. Hanggang sa bigla na lang may dumamba sa kanya. Agad siyang bumagsak sa lupa at biglang umaliwalas ang kanyang muka nang makita kung sino iyon. Si Tino. Mabilis itong tumayo at tinulungan din siyang makatayo. Sinabi nito kay Dado na sundan siya pagkat alam nito ang daan. At dito po, pansamantalang nagtatapos ang ating kwento. Muli, sana po ay inyong nagustuhan. At naway patuloy niyo pang subaybayan ang karugtong ng kwento po nating ito. Dito lamang sa Mga Totoong Kwento ng Kababalaghan. Maraming salamat po at hanggang sa muli.